Hello mga ka-J-Vlog! Welcome ulit sa panibagong video at sa video na to, i-game test natin itong Realme X50 Pro 5G. So tara mga ka-J-Vlog, check natin! Shoutout nga pala kay Lawrence Dolendo, kay Harchi Del Rosario, kay Stephanie Gaming, kay Analu Pablo, kay Darrell Flores, kay Edwin Mendero, kay Peter Vergara, at kay Ana Malonzo. Maraming salamat mga ka-J-Vlog sa support. So bago tayo mag-start, ito pala yung specifications ni Realme X50 Pro 5G. So meron siyang latest OS ng Android na Android 11 at Realme UI version 2. Meron siyang Qualcomm Snapdragon 865. Meron siyang octa-core CPU na merong clock speed na up to 2.84 GHz. Sa GPU naman, meron siyang Adreno 650. Meron siyang 12GB RAM at 256GB ang kanyang internal storage. And sa battery naman, meron siyang 4,200 mAh non-removable battery with 65W super dart charge. So itong si Realme X50 Pro 5G ay merong game space. Malaking tulong to kasi ino-optimize niya yung phone nyo for better gaming experience. At kung makikita nyo naman na redesign ang game space dito sa Realme UI version 2. So mas nag-improve na siya. So meron tayong bar dito sa CPU performance at GPU performance. At nandito yung remaining battery niya, 44%, tapos signal strength. And sinet ko pala to sa competition mode since game test tayo. Kasi mas nagpo-focus to sa gaming performance pag na-competition mode. Meron naman tayong balance mode tsaka low power mode. Ayan, di ba? Na-redesign na yung game space dito. Iba na yung itsura niya, mas gumanda na siya. Meron tayong gameplay enhancement dito. Automatically adjust resolution, brightness lock, and quick startup. Naka-off yan. Tapos sa general, meron tayong block notifications saka reject calls. Okay. So 7 games ang ating itetest. Mobile Legends, Genshin Impact, LoL Wild Rift, NBA 2K20, PUBG Mobile, Call of Duty Mobile, at Asphalt 9. At ang internet connection pala natin sa ating game test is 5G mobile data at talk and text ang ating SIM. So, una nating lalaruin is Mobile Legends at ito ang ating settings. HD mode naka-on, high frame rate mode naka-on. Ang graphics natin nasa high, naka-on ng outline at shadow. At naka-full download na yung resources dito. So pagdating sa Mobile Legends, sobrang smooth ng paglalaro ko dito sa Realme X50 Pro 5G. Wala akong na-experience na frame drops habang naglalaro ako. Next naman is PUBG. So set muna natin yung settings niya. So ang graphics natin nasa HDR at ang frame rate natin extreme.
So pagdating sa PUBG Mobile, sobrang smooth din ng pag-handle ni Realme X50 Pro 5G sa high settings. Wala naman ako na-experience na any frame drops din so far in high settings at napaka-smooth nung movement nung player kung makikita nyo naman. Next naman is Call of Duty Mobile. So set natin yung settings niya sa pinaka-high. So graphic quality very high, tapos frame rate natin nasa max. On natin na itong nasa baba. So pagdating sa Call of Duty Mobile, sobrang smooth din ng pag-handle ni Realme X50 Pro 5G in high settings and wala rin ako na-experience na any frame drops at lag. Next naman is Asphalt 9. So set muna natin yung settings niya. High quality ang ating visual quality. Magre-restart to. Okay, naset na natin siya sa high quality. Start tayo. So pagdating sa Asphalt 9, solid, kayang-kaya din i-handle ni Realme X50 Pro 5G yung high quality setting ng larong to. Grabe, sobrang smooth din ng paglalaro ko dito mga ka-J-Vlog. At ma-appreciate nyo talaga yung high quality graphics niya, very detailed. Next naman is NBA 2K20. So set muna natin yung settings niya sa high settings. For sure, kaya yan ni Realme X50 Pro 5G. So ayan, nakaset na pala siya sa high settings. High lahat. So pagdating dito sa NBA 2K20, sobrang smooth din yung paglalaro ko dito sa Realme X50 Pro 5G in high settings. Grabe, ang ganda ng movement ng mga players, sobrang smooth at wala akong na-experience na any frame drops din. Ayan, no? Ang ganda rin nung yung movement nila. Smooth na smooth. So sobrang ganda maglaro ng NBA 2K20 dito. So next naman is Genshin Impact. Set natin yung settings nito sa pinaka-high. Tingnan natin kung kaya ba ni Realme X50 Pro 5G. Okay, ang graphic quality ngayon natin nasa highest. Motion blur naka-high at i-on natin ang 60 frames per second.
Kung mapapansin nyo naman ang current performance load natin naka-overclocked. Okay, check natin. 60 FPS. So, yun. Playable siya sa pinaka-high setting ng Genshin Impact. Kung makikita nyo naman, ang ganda rin ng movement ng player. Nice, oh. Smooth, mga ka-J-Vlog, oh. Pati yung motion blur. So yun mga ka-J-Vlog, grabe napakaganda maglaro ng Genshin Impact dito in highest settings. Kayang-kayang i-handle ni Realme X50 Pro 5G yan. Tapos naka 60 frames per second pa ako dito. Grabe smooth nung movement niya. Ayan o, kung mapapansin nyo naman pati yung motion blur. At pag nakaset talaga sa highest setting itong Genshin Impact, grabe ganda nung graphics niya o. Detalyadong detalyado. So yun mga ka-J-Vlog, kung naghanap kayo ng smartphone na kayang i-handle ang Genshin Impact, lagay nyo na sa listahan nitong si Realme X50 Pro 5G. So, next naman is LOL Wild Rift. Set natin yung settings niya. So i-on natin yung 60 frames per second, tapos naka ultra high definition tayo. So pagdating sa LOL Wild Rift, playable din siya dito sa Realme X50 Pro 5G in high settings. Smooth din yung paglalaro ko dito and wala ko na-experience na any frame drops so far. So napakaganda rin maglaro ng LOL Wild Rift dito sa smartphone na to. At kung makikita nyo, ayan, nag-average tayo sa 60 frames per second and minsan 61 pa. So maganda ang performance nitong smartphone na to sa LOL Wild Rift. So kung i-rate ko ang gaming performance nitong si Realme X50 Pro 5G, 1 ang lowest, 10 ang highest. Ang score ko dito nasa perfect 10. Grabe na handle niya nung walang kahirap-hirap yung mga tines kong heavy games in high settings pa yung mga yon. Lalo na nagulat ako sa Genshin Impact kasi nakaya niya in highest settings tapos naka 60 frames per second pa. Smooth din ang kanyang performance doon. At ang nagpapaganda rin sa gaming performance nitong smartphone na to is yung kanyang screen refresh rate. Ang ganda ng motion graphics nito habang naglalaro ako. Smooth siya mga ka-J-Vlog. At kung makikita nyo naman kanina, diba? Pag ginagalaw ko yung character or yung player, smooth yung movement nila. At mabilis yung response rate niya. At ang nagpaganda rin sa gaming performance nitong smartphone na to, syempre yung kanyang Super AMOLED display. Mas ma-appreciate nyo pa yung graphics dito sa Realme X50 Pro 5G dahil sa kanyang Super AMOLED display. Mas vibrant yung colors niya at mas nagiging detailed pa yung graphics niya.
So yun mga ka-J-Vlog, definitely i-recommend ko sa inyo tong smartphone na to kung naghanap kayo ng isang napakalupit na gaming smartphone ngayong 2020. Hindi na ako magtataka kaya maganda ang gaming performance nito dahil powerful ang chipset nito, yung Qualcomm Snapdragon 865 pang flagship level na yan.